Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Ria. In this video ay magluluto or gagawa tayo ng torta. Favorite namin ito dito sa bahay at pinatikim ko na rin ito sa mga friends ko at nagustuhan nila. So I thought na i-share ko dito sa channel ko kasi hindi kayo ma-disappoint kapag i-try nyo ang recipe na ito. Masarap! Okay, so mag-umpisa na tayo agad sa kung ano yung mga kailangan natin, yung mga sangkap. So, first off, kailangan natin ng all-purpose flour, white sugar, softened na butter, baking powder, asin, vegetable oil, gagamit rin tayo dito ng evaporated milk, at 3 itlog. Sa lista ng mga sangkap, kindly check na lang ang description box below. Ang una natin gagawin ay kuha tayo ng bowl, ilagay yung, or combine natin yung all-purpose flour, baking powder, at asin. So, dito gumamit ako ng whisk, and then haluin lang natin ito hanggang sa ma-will combine, and then iset aside natin. Sa isa pang malinis na bowl, ilagay natin yung softened na butter. Importante talaga na softened yung butter katulad ng nakikita nyo dito para mas easy yung pagkikream natin ng butter, white sugar, at vegetable oil. You can use grapeseed oil or canola oil. So dito gumamit ako ng handheld mixer. Sa low to medium speed lang ito. I-cream natin ito for, I would say, mga 2 minutes. So yun na nga. So uulitin ko, importante na soft yung butter para talagang mahalo siya or makombine siya evenly. Okay? Para walang buo-buong butter kasi hindi yun maganda. So, after 2 minutes, ito na yon. This is what it looks like. Medyo creamy na. Katulad ng nakikita nyo dito. And then, next ay i-add natin yung 3 itlog. Medium size lang na itlog ito. As much as possible, room temperature na itlog. So, kunin nyo na from the fridge. Siguro mga 30 to 45 minutes bago kayo mag-start gumawa ng torta. So, continue mixing, mga like 30 seconds lang. Then next, ay i-add natin half lang muna ng all-purpose flour mixture at yung half ng evaporated milk. Then, i-beat or i-mix natin ito. I would say mga about 30 to 45 seconds lang. And then, yung remaining na flour mixture at yung remaining na evaporated milk. Yan. So, continue lang yung pag-mix natin ito. Additional, I would say, mga 45 seconds. Hanggang sa talagang makombine na lahat ng mga like sangkap at smooth na yung batter. So, dito, nag-switch muna ako ng tawag dito, rubber spatula para talagang mas mahalo ko lahat yan. At para wala nang yung flour, wala na kayong makitang puting harina. Yan. At kapag smooth na yung batter, katulad na nakikita nyo dito, then stop na yan. I-prepare natin yung puto molder. Kumbaga, yes, gumamit ako dito ng, tinatawag ko tong puto molder. At baking spray or cooking spray, you can use regular canola oil or vegetable oil, mga 1 4 teaspoon lang. And then, pahiran nyo itong puto molder. Dito gumamit ako ng pastry brush. Yes. Pastry brush. Ang arte. So, yun. Next ay, lagyan natin ito ng torta batter. I would say mga 1/3 cup lang. Gumamit ako ng maliit na kutsara dyan para talagang masinop ko yung 1/3 cup. At perfect siya sa ganitong kalaki na puto molder. Yan. So, if you fill lang natin lahat ng puto molder na meron kayo. Sa akin, meron akong 12 na puto molder, pero itong recipe na ito, mag-yield ito ng 10 katorta. Masarap. Sana i-try nyo ang recipe na ito kasi totally recommend talaga, hindi kayo ma-disappoint. Then kapag na-fill nyo na yan lahat, dapat naka-preheat na yung oven ninyo sa 350 degrees Fahrenheit kasi i-bake natin ito. So, sa baking naman, magdepende yan, di ba, sa kung ano yung, sa oven. Sa akin, convectional oven, 350 degrees Fahrenheit for 18 to 19 minutes. Na-try ko noon 15 or 17, hindi maganda. Parang basa pa yung yung sa loob. So, perfect pag 18 minutes. And then, this is what it looks like after maluto. Exactly 18 minutes ito. Then, i-cool off lang natin. I would say mga
not 15, 5 minutes lang. Okay, meron kayong option dito. Pwede kayong maglagay ng melted butter and then sprinkle niyo ng konting white sugar. Wala akong melted butter, so ganito yung ginagawa ko. Isang butter, pinapahid ko lang sa mainit pa na torta kasi nagmi-melt naman yan kasi mainit pa. Pero optional yan. Kung ayaw niyo ng butter or more sugar, then wag niyong lagyan. And that's it. Napakasimple lang, madali lang gawin, at masarap. Totally recommend this recipe. Sana i-try nyo guys. And thank you so much for watching. Take care.